Tayo sama-sama. Yun lang po. Magandang umaga. Maraming salamat. Bro. Ito, kumrad ko tayo. Malaki may tutulong ito. Magkakaroon ng disiplina. Alam naman natin, yung mga active pa. Active talaga siya sa research. Napakaganda, nandito may kasamaan din tayo. Okay. Ang susunod kong tawagin ay yung newly promoted ulit ng Pinalunan Chapter as a town head admin, Buddy Josepino Alvarado. Alvarado para. Buddy Josepino Alvarado, halika rin at magbigay lang ng isang opinion para sa ating samahan. Tumakbo ka! Ano ba yan? Double time! Master! Nandoon kasi, may ano kasi, ano niya. Yung ating kapati system natin, active din yung misis niya. Yung doon ay active, nakasamaan din natin sa TV. Nagpapagaling pala. Ito yung natulungan naman. Ito. Magbigay ka rin ng isang halimbawa, opinion para sa ating samahan. Total, may promote ikaw dahil. Halika na ba? Sige. Huwag kang mahiya. Masasanay ka rin dito. Masasanay ka rin. Magkakapal din mo ako. Salamat kanya yung amin na naramit ng atong admin to uray no pagkita lang din. Nakatay kami lang tamit. Hindi mawakan. Gusto aja ba? Gusto Wanay. Okay. Ngayon, nais ko naman tawagin yung potensya ng ating district head admin ng 5th District para magbigay din ng isang opinion para inyong makilala ito. Si Buddy Danilo Kada Junior. Makapal na rin mukha mo eh. Tayo. Makapal na rin mukha ko. Oo, tayo. Kapalan ko na rin mukha ko. Magandang umaga mga bats. Junior Kada ng D5 head admin. Pinalunan Chapter. Sagot ko naman. Sagot mo lahat. Yawo. Salamat Marigoy. Pag-support naman. Okay. Next, nais ko namang tawagin. Baka naman pa-shoutout dyan. District 3. PHA. Head admin. Walang iba kundi ang aking buddy, bro. Na member ko lang ng GBA Anti-Crime, si Buddy Magoy de la Cruz para magbigay ng event. Buddy. Dalawa hawak. Kelas. Selamat mga bats. Buhay tayo. Ingat lagi sa biyahe. Malawak? Wala. Okay, maraming. Hello. Okay. Sama. Buddy bro. Okay. Nais ko ding tawagin yung ating Region 1 head admin para ibigay niya yung opinion natin, kanyang opinion dito sa ating samahan kasi ito yung mga pinaka-importante nating Region 1 head admin store ng Kayuran. Please come forward. Bads, para ikaw muna yung Kala nyo makakalusot kayo. Magsasalita rin kayo.
exempted akta. Ay, mabibidyo ah. Mayroon na pwede namang hawakan yan. Pasalamat ako sa Tarlac sa mga bang District 3. Badi Makon. Sa si Badi Romain. Badi Romain. Badi Rumen. Doon. Planito pa lang yung TDPRC. Planito pa lang. Sa mga bang sa mga Hindi ka mo rin ikaw, pero